nilalabas na mga policies ng IATF to just abolish the IATF and palitan daw po yung mga leaders and make it possible na mga public health experts po yung mag-lead sa war na to. Are you amenable? Do you agree to that? Yeah, I concur. I concur with that. As a matter of fact, they should have done that from day one, especially when we were already complaining around June that there is gross incompetence in the handling as far as the Department of Health is concerned on that particular issue. Maraming mga, don't get me wrong, maraming mga DOH na mga nagtatrabaho at employees na magagaling. Ha? Pero yung particular na pa-handling ng COVID-19, palagay ko naligaw eh. Ligaw. Hindi kung dapat yan mababa na ng pababayan eh. Nasa 1,000 plus lang tayo eh. Dapat yan after 1 year nasa mga less than 1,000 na tayo a day. Yun ang ini-expect ko eh. So, SP, isa na lang po sa akin. Gross incompetence, SP sa DOH lang o buong IATF po yung tinutukoy nyo? Mahirap naman lahatin eh. Pero sino ba ang in charge? Sino ba ang nagsasabi ng mga dapat gawin ng IATF? Hindi ba nagagaling sa DOH yan? If they consulted the medical profession as a whole, yung mga PMA, ang dami nating naririnig eh. Ang dami ko nababasa, naririnig ng mga doktor na may mga sinasabi na magaganda na tama. Pero hindi ginagawa ng IATF o ng DOH. Ang problema kasi sa atin, pag hindi sa kanila galing ang idea, parang hindi nila gusto eh. Gusto nila galing sa kanila eh. Yan ang problema nila eh. Kaya lahat ng mga sinasuggest natin, hindi pinapakinggan. Kaya when you were asking me a while back, sabi ko, ayoko na magsalita. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.